It's me, Rizal, and welcome back to my channel. So for today's video, i-unbox ko yung mga binili ko sa MYY online shop na gamit para sa kilikili, patanggal ng chicken skin at pampaputi, syempre. So, without further ado, let's start! Vibrator, gusto nila. Gusto mo na, hindi ka na. May ulit sa may sulod. Oh. Para na siya sa dark circles, you know, para sa eye bags. Para kung may eye bags ka mo, you're gonna use this one. Chug. Like that. Nahirapan pa tayo ng bubble wrap na ito. Goodness. This one is from, wait, nabuksan ko na siya, guys. Dapat ganito ka pag naghambal ka sa video. Ganito ka maghambal. Bisaya ka. From MYY online shop. My God, from Dagupan City. Oh, Shopee lang malakas. Oh, Shopee lang malakas. DNT Express, thank you. One, mag-open na tayo ng second product. My goodness. Higaan mo na sila. Oh, yung ganda. This is Sakura Premium Whitening Soap. Ganun. For underarm, guys. Para sa kilikili. Para sa sensitive na kilikili mo, guys. Dahil sa Jai. Buksan ko na sa Jai. Paano ni? Oh my God. Maraan sa batman. Buksan ko na. Ay, bilay. Charot. This is, ano naman, soap. Habon ba habon? Sa Bisaya, habon. Tagalog, sabon. Sa English, soap. Sakura Premium Whitening Soap. Natin yung kulay white. Ito siya, guys. Ito yung laman niya, ang laki. So, pwede na naman natin ulit ito para pamatagalang gamit na naman. And yung kasama niya is Sakura Detox Apit. No, apit. Powder siya, guys. Powder siya. Tingnan. Ay, ganito, guys. Powder siya. And yung instruction na sa likod dati. Sa likuran. Sis, nabubulo lang ka na. Naman, papahirapan niya naman ulit tayo sa magbukas nito kasi ang puro scotch step. Ouch! Puro na lang ito ng scotch step sa bubble wrap pang Shopee. Hindi ni Shopee. Ano nisa? Na-scrollan ko naman sa may Facebook. And siyempre, message sa messenger. And obra ka pamangkot kang bakal. And ito naman siya, guys. Yung Sakura Whitening Deo. Deo. Okay. 50 ml lang. Dalawa na. Deo, guys. Deodorant. Uy. Bakit ganito? Hindi ako marunong gumamit ng ganito. Bakit ganito, guys? Ganito, guys. Natatakot ako, guys. Ay, ayun. Ayun na. Ito na, may lumabas na ganon ko lang. Kapag tapos mo nang gamitin, ibabalik mo lang itong lock niya. And of course, tatakpan ulit for the next usage naman.
bango. From MY, check it out. From MYY online shop. Thank you so much kasi ang bilis dumating ng order ko. Akala ko next month pa dadating kasi next week kasi nakalagay doon 7 to 10 days pag nasa Visayas. Eh wala pang 2 weeks na nandito na siya, guys. Inurat ako ni Manong. Mabuti na lang nandito ako sa loob ng kwarto nanonood ng K-drama. And this is products of Sakura. So guys, 4. 2 Dio, isang soap, isang Asian Skin Pure Puffy Eye Magic Stick, tsaka Sakura Detox Apit or Apit, basta ganun. 4 sila, guys. And ito yung gagamitin ko para sa aking kilikili. Ito, pampatanggal ng chicken skin ng kilikili at pampakinis at pampaputi, syempre. Hindi naman ako bumili nito. Hindi para dito. Guys, parang hindi naman. Tingnan nyo. Puti ka kilikili ko. Gusto ko lang matanggal yung chicken skin na namumuo. Itatry natin itong gamitin for 1 week and titingnan ko yung results. If natanggal or matatanggal nga ba yung chicken skin sa aking kilikili. And mag-video ulit ako para malaman nyo kung ano yung resulta ng mga binili kong ganyan-ganyan para sa kilikili. So, that's all for today, guys. And if you like this video, please leave a thumbs up and syempre subscribe na kayo sa aking YouTube channel. And kita-kits on my next vlog.